Thank you for the 6 people. Thank you for watching. Where are you from? Thank you for 14. Aba, di ko na makita. Thank you 14 million. Good morning, Barat. Sharma. Good morning. Sorry.
Wow, girl, 1,000% for me. Ah, thank you. 1,000% for you. Why 1,000? What happened? Coffee. Coffee. Thank you for coffee before anything else. Saan? My God. Sabi ko, saan? Ano yun? Gusto nila ba niyo ilagay sa Masarap. Ang buto na thank you sa likes. Morning. sobra sa pagkaon. Dinihiyan mo. Good morning, Samorn. Yuan, hi. Samorn Tani. Yuan dito, Wendo. Kahit ko daan doon sa tulugan. Ito na ulo sa tulugan. Sila sa mga. Hindi ko daan. Hindi ko daan. Hindi ko daan pagkaan dyan. Ano, not 26, 45 years old. I'm 45. 45. Ako na nilabas pa. 26. Pero Di man kita mawala naman bro. Mas stress kita. stress na sila sa buhay. Stress pa nila sa buhay sa buhay sa iba. Diba? Imbis na priority mo ang problema mo. Priority pa nila ang buhay sa iba eh. Ano sa mga labaran. Panahon sila mangalitan ng buhay ng iba. Imbis na mabawasan ano. Tadako ang panahalawi din ang panahon nila sa thank you sa live. Inatagal ano kasi oras ang ila. Kasi magsurusilid ka rin. Turog mo yun. Sabi ko dinit ang uli na namin yung mag-ulit na lang sa kapan.
Kahit kung hindi ako ng trabaho. Ay, naisipan isa. Kaya kung may gusto naman ng ang mga bata na nagsikrepisyo na pagkakala, diba? Pangkaan mo yun. Pasalamat nga isa. Nakikintubig na sila. Yes, sir. Parang maisip. Parang pasat. Bayad sa iba. 24 hours. 24 hours na yung ginagalit. Nagamit lang naman sila nagawin sa budget. Ay, happy lang mga sarili. Labang ko. Isip. Nahiwasan na niya sa napigil ng kanilang tunahan na itanin. Tapos meron siyang kasuan Makakapakinabangan. kasi ikaw man ang sunat, ikaw man ang sunat. Kahit kung nandoon sila mga parang kadok sila ng balik. Tapos nagsabi niya sa akin, mahaya ko yung pinakita kasi upahan na kaya ko upahan na. Upahan na yung isang organisasyon. Sabi ko na, Sir John! My God! Sir John, meet my sister. Paano lang kasi thank you, Sir John, for thank you sa likes. Hi, sis. From Sir John. I'm not looking for anything. You look much younger. Greetings from Germany. I'm 52. Hi, Sir Coffe Tassi from Germany. nanonood lang sila. Sabi. Hello. Bakit sinilip pa pag-ano iyan siya? Yun yung ano. Pagkakano. Bakit siya? Kaya si Busen, kaya naman may tao sa balay. Sabi namin si Papa niya. Ay, kape. Sige na, tapos na. Ano magkape? Sila nakapuro. Bata kami ni Mama alas 4 kaya masin na kami. Pagbilis ko kuya. Sabi ko na naman. Mahali na. Maupas rin dito. Dili ko mataambak pula. Sabi ko, ibubog pa yan ka.
Hindi ko na oras nagturo kay nagpadain. Nagturo din ako kahit na ito ako na bata. Yes po, it's hot here, Sir John. Hot here. Authentic Cardahan. Yes po. Hot breather here now, Sir John. Super hot. I feel hot. Hamid hibiscus. What means hibiscus? Nakuha na si Ralo, right? Pinaulit ko na. Kuan, si Janet. Pinaulit ko na. Dalawa dua. Kamala ba ito si Janet? Janet daw. Hello. Hi, Old Man Lives. Thank you for joining. Nice and cloud there. Here now. I love it. Ah, wow. Nice weather there, Sir John. Nice weather. Cloudy. Kaya naman pala dalawa. Di ko pa na naimbasa dito ang comment ko. Oo, Kaya, wala nga lumalabas. walang comment. Good morning po. Hi, Gaon Rush. Good morning. Ako, oo nga. Ako wala naglalabas. Dua niya. Yes, it's lovely and cold. Ah, look, cold. Cold. Here, hot weather here. You are from Bicol, Mom. Yes. Alam ng mga taga-DOST na ano. Pero ano mo sa ano? Sa ano? Hindi ba may ano? Sarang payo sa ako. Gian, Angela. Tayo ba ganito sa ano? Ha? Tayo ba ganito sa ano? Kada isa. Sa ako. Ayan. I'm also from Bicol, Mom. Ah, where are you from Bicol? Where are you in Bicol? Gaon. Dito pa, wala nga ni. Hindi pag bilog-bilog ko na, may nagbibilog-bilog. Ayaw ko naman ganun, may nagbibilog-bilog. Ano, yung pangit ko. Please help. Help? Why help? Good morning. Good morning. Kape na muna. Relax. Matapos ko lang maglaro. Din mo yung palaypay. Doon po. Sa Kuya Mabay. May. Kaibigan. Ako. Siguro. Oo, kasi ano yun. Mainit. Sa may Sa bayan. pag-ahon. Hmm. Doon ako nag- Magpasabagdagan ko dito, ha? Alam mo. Yung pa ganon. Hindi siya. Nalilig mo pinatuli, kaya hali saan? Yung ano pala doon yung tubig ba doon. Tapos kasi pag doon. Tubig doon. Yung mga host na. Nag-iblang ako na. Pagka doon agad ako nagbalik sa ano. Sa ano. Ano. Tapos agad. Nakapasabagdagan ko. Mahal ang planggana ko. Ada ng kulay. Planda ko. Wow, hindi ko na nainig. Kasi ano, bubuta ng kuya ko. Kasan, di ba? Ano ang planggana ko? Pila ko. Pura doon? Wala. Dali, ada lang hindi mo ka. Hi, Sir Chris.
Hi Cheryl, hope you're well. Yes po, I'm good. Thank you Sir Chris. My family, my cousin, my mother, my sister. Ang kayo kung pag-iwan na Have a nice day. I can't remember when you called. Kaldero ni Grace. Thank you so much. Bata ka mama mo. I swear I can't imagine being someone's I can't imagine. Nice, lovely family. Thank you, Pastor Chris. Thank you. Have you more and more to the year? It's all life around. The sweetest things I found, I promise you. 27 people. Thank you for watching. To do someone's sending hearts. Thank you. Abutan nga niya ito kisa milayero baga. Kaya nga. Plywood lang. Mailipon. Tapos ito palagyan ko lang ng kaya. Division. Plywood din. Kaya nga, dapat magbuta nga yung division. Pwede ko ipalipat ito ng mga gamit dito kaya para may space. Wala na yung space, puro na ito gamit sa house, sa room. Ha? Puro na pa rin ito gamit. Ito. Ito dito. Ang mga drum, ang mga... Ang inimod-imod ko man nga kanina kung papanumon ko baga. Ang bala ko yan pinakatri. Hindi na lang pag gano'n. Di na lang ang Catherine sa may kuan. Hindi yung... Oo, kay kukondugo. Dati pa nun, hindi yun, kaya nag-upgrade. Hindi rin na mag-upgrade, kaya nagubong na baga. Dito na Dito, lang. dito nga. Oo. Bala ko ang katri pakato. Yun ang mga ano gamit ni Randy. Oo, pwede mo. Kasi dati di ba didi si Papay sa naghali ako didi siya nakahiga dati. Kung bala ko naman dito naman yung katri. Didi ang mga gamit. Tapos ruba-ruba na pati yung Catherine. Ruba-ruba. Where are you in Bicol, Mom? Ano pa naman ito sa atin? Hindi na ako. Thank you to those sending heart. Huwag ka mag-alala. Mag-alala. Kaysa magpagkatanga. Masanay ko na. Thank you, Tin People. Tulong. Hello. Say hi. Tibing. Tulong. Dragon na. Oh my God.
Aray ko. So pretty falling wine. And as long as I live without ya. I need somebody who can love me out my ways. Tigidang ting ting, tigiding ting tang. Nanginidol ako. Nanginidol ako kay Juling. Juling. Yep, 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 yep. Okay, malim ka kita sa house. Oh, what a cute. Yes po, she's super cute, my niece. Super hot. Thank you to those who sending heart. Who are you? My God. Oh, thick bobs. The thick bobs. My God. I'm alright, I'm alright. Sumba for today. Ay! Wow! Ika! Ay, yun na kung tayo dadali mo. May payo si payo. Sabi na kang mama. Kita mami. Pagayon sa guys. Ano man sila? Ubusan sila ni Gama. Ano na tayo, malimpyan na tayo sa house. Parang wala akong nagawa dito kasi ang daming gagawin. Ako nga, sabi ko din, ako nga umpisa. Mamaya na din na, alayusin ko muna ang house. Luwas ka muna, Gab, kay mag-ayos ano si mama. Maglinis. I need to clean Mr. Room. Missing. So, ano, Ash, para man ako po. Kumalaban kita, alam na iningatan kita. I'm not doing Zumba for today. Ash! Napapagod naman ako po. Para naman ako putong sa iyo. Ito ko muna agad kay mami. Tita Pira! Here lang. Ang tagal ka na.
Sabi niya, Yan. ano gusto mo? Kuha ka na dito. Sa'yo lang ay. Yes, dancing. No Zumba today. That's why I... Super hot. Lagi na. Dito ka na. Kuha na. Kuha na dito. Ano yung gusto mo? Music. Marang ka lang. Can't live if living is without ya. I can't live. I can't live in ignore. I just can't forget. No. Watching my own life, my dad. To check if someone commenting ano. Sabi niya tayo sa inyo. Ano ba? Ano kailangan mo pa? Kaso nga lang, nga yung gan. Thank you sa gift, Sir Chris. My God, thank you, Sir Chris. Thank you for the gift. Happy Sunday. Ganti kaya dapat. Ayaw ka na. Gaganap. Ah, sige. Bago ni Serrano. Ano ito mo? Okay lang yan. Hindi po. Nagpa-live ka. Ha? Alay ba po? May nag-guest po ko sa ako. Si Sir Chris.
Thank you, Sir Chris. Pero yun. My brother, meet my brother, Sir Chris. My brother. Sakit na to. Parang may silang ka eh. Didi mo dagdag sa baba. Wala. Hindi ka matagdag na. Parang malaglang. Isa. Tapos, ayun. Tama na yung bintana. Ayun, parang dalawang meter lang. Oo. Isang lapan niya. Ang yan ang iman. Ay, nagtitirip yun. Strike yun. Ay, mo rin magsalita ko doon. Money for sale. Pero, Tibog na niya. Tibog ka na lang. Ang mga mag-agit. Mga bago dito, Brent. Mga kabilo na dito. Kumain mo at manino. Para mga kaobra. Sino? Sabi mo. Tibog-tibog. Ano ba yun? Ito ka kanya. Bubungan. Ah, Ano ba? Napalitan ako dito. Nangyari niya. huwag ka nang, hindi ka muna alis. Dito ka muna. Mabuti. kaya nagpilipat, hindi pa tumatawag ko dito. Pero alam niya, nandito ako dito. Bago yung siraan. Muna ko na yung mga tinisiraan. Area. Muna ko na yung area, mga tinisiraan. Oo. Ikaw, makapagpulang ka kan tuhan. Ano yung kumatin? Slide eh. Ano mo timpin? Ito. Video. Parang Delphin. Delphin na may to renovate my room. To fix my room, my God. Thank you, Sir Chris, for the gift. God bless you more. God bless you more, Sir Chris.
Nice to meet your brother. Yes po. My brother and my cousin, they will fix my room. Oh my God. Busy day. Tanggalin mo nila pula. Wala ito kanila. Bakit mo nag-git-git? Sorry. Kita. Ay. Carolina in the house. Carolina in the house. Live in North Carolina. Thank you so thumbs up. Carolina in the Yeah, iwan ako ng fly.
Sir Chris. So, lalabas muna tayo. Busy ang person. Bigyan mo daw kayo dito. Medyo mo. Yes po, need having a new window. Change, change door. New window.
Bigat nyo lang, pituloy nyo lang ito. Okay, bakit ito ang patong dito? Okay lang. Plus 9:54. Pansin mo ba ka? Sige nga, baka na. Saan mo nakikita itong buwan? Okay. Ano, pako? Kahit lang lang, konkret. Ako lang.
matagal pa. Si Dada. Yan si Papa mo? Ay, si Dada. Yan na yan, oh. Ito na ba kaluntan? Makuha na lang dito. Hindi ko na magpagod. Bakit? Ito, di ba sa baba ako? Wara, inatag ko na. Ay, yada bagaan binakal ko na sundrok. Di man ginamit nila. Manay Marisa. Kadakasad to. Mabos na. Sa'yo na ako. Ito kain ko. Ay, diretso ko.
bakit? Demolition pa. Kaya daw doon bar. Busy. Sa akin ang malalaman ko sa kanya, sa akin. Tukuan.
May mau nga. Naman. Ang dapat bagay, i-rebuso ko. Luto mo. Ano rin? Tigbas. Hindi ko talaga namin natin. Paano? Kasulat mo ba? Hindi ko nabagay mo ba? Ay, abo. Butang mo alcohol. Abo bagay. Yes talaga ha? Serve mahit. Teka. Ako na nakuha. Yung nagpanet. Yawas. Ulubon niya, mag-inom ka ng Ilong ka mo sa na amok ko sila namin pinali para dili kasi maghubag. Ginawa niya ni Laplos. Ang sundang, tumama sa Ay! tuhod. may ano sa kasi may kampang sa mahal. May kontapan. Dito na lang pa. Bantog mo na lang. Ano yan? Pwede ang sa amin yun, ang sa tulang buto. Kaya masing kayo, huwag kayo nalalag doon. Dito mo kami. Daga ang trabaho sa pasak. Para niya sa daga ang trabaho. Kami nga ita. Pakatigbas ay munulit ka na. Dili, pag wala ko nagkato ka karate, ano? Oo, nag-uwi ko na. Nag-uwi ko na ito ba?
Na mabakal na tita. Tina. May tansi ka doon. Hindi may tansi ka doon, bunso? Ano pala lang. Okay. Hinanap din ng akin ang barya. Hindi niya daday. Butan. Ang butan din niya yung binyo ko. Oo, turog. Thank you for watching. Hi, Yin Pao. Thank you, Yin Pao. Ang bakal mo. Hi, Pao. Thank you so much for watching. 8 people in the house. Thank you sa likes. Hi, Pao. The thick boobs. Toppings, paddings. Sa fake. Batay din ay haba ko. Thank you, Fernando. Rocky Jesus fast. Pinbasan tuhod. Madam na.
thank you so much for 30 people. Ay, hindi. Ito na lang. Wala mo tinatanggal. May bike dito na ako. Ay, tignan mo yung net. Ito na, ano. Big Bobs, this is not, ano, it's okay. Ay! Celebration. Nanan sa doon tayo, spell ka mo. May suda. Ano na yung net ba? Kami ko parehas na. Before mag-maros. Bago ka mag-maros. Inano naman talaga, mairog man talaga yung ito. Nagagos mo. Napangkol. Ang tundang sampai mo nag-on to, pakatokter ni kami nga. Meeting. Tara sa din? Ah, kanibit. Dulu ka. Too late to apologize. Niya. Nagugog ito kadlaw. Pagkakira lewat ang mga ang bahugan mo na. Yan ang parang sudang. Pag yung papa niya kasa. Pag di man yan, hindi siya makatanda. Kaya mo mga tama-tama lang, ang mga pirating mas nagtatapol. Ito
pa yung nagagamit ko sundang. Million, nag-uunto lang. Paano na pagkadali son? At irirago nung sana? Ah. Too late. It's too late. It's too late. Hanggang yun. Thank you so much. Thank you so much. Ay, may lapis lang. Lapis. Balik-balik ako. Malibang ka na? Hindi na malibang. Teras niya ka!
Thank you so much. Haggard. Can we throw it all away, got it down, give it over. I guess I can't remember everything. And tonight I'm not keep me through it all. Tapos ka na? Tapos ka na? Sino nagamit sa lurong? Ha? Brido? Sino ang nagamit? Wala. Wala na tao dito. Ang tubig ang buhay pa ng video, Sabi ko, kain mo dun dito, kahit may lobo. Eh, kay, kita lang ano, kay dito. Kuntian ato mo ito. Wala. Ne, Tube. nagwawala. Ay, nagdidiyo. Video na ito. Hindi ko pa na ma-indig ka. Baka naman yan ang pukling. Pukling ba ya? Dapat ito na ukay. Ha? Bukado. Ulit na ano ah. Para tikyaw. Bukado mo na. Ang ba isa ng dagong? Ay. Mana lang yun. Nagluto na ngayon. Tingin na ito pagsigop ko na kahapon. Pero ko na. Tao talaga wala pag ganito ah. Nagkali ako dito na kirog lang sa pala no? Kasi rin sa padaran ko. At ako nagdrago na agad. Huli na murik na yun. Wala may sa diyo na ba? Oh, tabo. Kulang ba? Wala. Ay, di ikuti-ikuti doon ng sistema mo. Dada. Mukhang na itong sumpong siya. Pasugwa si Ash. Ay, doon ka rin. Ah, sige. Ay, doon ka rin ka na sa day. Ano na yan? Bugatan? Pinali. Opo, man. Tatawag na kayo. Sige, sige. Bok ka daan, Dave. Ha? Oo, go doon. Ang pagod naman na ito. Sige, ay doon lang tayo. Gawin doon yung konti.
Maawa na ko dito na ano. Ito sundang ito. Then, nakasabit sa mga sa tangan niya. Luway ka lang, matarungan nito. Basta dito. Eh, makaputi ka na dito ha. Pag matarom, di mo na pagpulataon. Suratuda, ba? Hindi mo Ang sabi ni Papa, pag matarom na sundan mo, di mo na pagpulataon. Paon ng lang ko na. Yung matarom na, yung matampol niya. Dito ko sa may sampang nila nila. Yung ba dito nila ilay ko yung maputi. Kung umuran, hindi umahaklin. Nag-inom ka naman doon sa Udbulong. Hindi mo mga gabi. Hindi mo ako duwa? Ginamit niya ang roman. Gusto na gabi yun. Baka lang ako baita dahil na. Wait, doon. Pagkudaki. Dadain. Tapos siya. Kaon ka muna mo, mag-inom sa mga pinano. Ikaw ano? Yung mga ano ko. Doon na, gabi. Bawal 3 times sa- sabi mo. Para dito, nagbabago nila. Ito yung ano. 2 times a day. Pag ano na siya, di ka na mag-inusin at na. Ang sisilin lang. Sisilin na lang ha. Ipang pa, ano na yan, iloktan mo. Ay, kasi pili-pili. Dito mo yun. Ngayon ito nagbabago ng pili. Ako na lang yung mga sa 2 times a day. Ito muna ginamit hanggang sa aga na aga. Oo. Tapos Oh, sige, pagtapos sige. ng Sige, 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 sige. Di ka mag, di ka balik ka daw. Sabi yung taran, mansyong! Tapos pag limpia mo si biyawas, ito mo asin. May si PJ, ibababad niya pag magat halion. Hindi ba gahan? Sino? Aman po. Ay, oo, nalimot ako ito mga sisi. Sagit na may sus. Tapos madali, matamaan ni Ash sa taon. Tamaan ni Ash nang bumiridik naman. Ito mo sa siko dyan, kadali ang balang. Ito kapag awal sa iyo, kung gusto ka na ano, pantalon, naglato. Sabi na nabudla yung ano siya kanina. Kasi inisip man niya, nagpatusin niya. Pagkabay mo talaga. Ako ka napulayan ka. Nabudla yung ano siya kanina. Ipirit ko labahan kay Lord sa saga. Ano na sa ulo na sa Merkules. Basic pa niya. Nakapulong na lang. Dapat bagat ang binigod ng trabaho. Hindi ko trabaho. Bugang lahat pa ano sa dito sa may layo. Ako nga ni tahok ang pasakay ni. Hindi ka panlayon mo? Ayo, nakalayon ka na dito sa ano, Papa. Ang samig. Anuhan mo lang ito, patungan mo lang laboy. Patungan mo, anuhan mo lang, hindi sa may alian ta. Sumiharang sa Alis mo pangkala. ko kanina. Pagtapos. Kala ko. Bali sa may agya baga makatualis ulit. Patungan mo lang. Lalo maluwat nito na na maradon ay na makilang. Madain sa pagkuha. At ang bagbag lang niya. Ngayon yung pagkuha. Puro masagpapatong mo lang. Hindi ka na magparawa. Natatap yung sampa. At ang patungan mo. Wala tayo nag-aapon ng ano, layo, ay ang baby. Sa Idyo Cody nga niya. Sa Kampugi, kung ilog na lang ito, irig ba sa ito? So dito mo niya na dito sa may gilid do. Di ka turo dito yung nakabay mo, naubot niya. Oo. Ang taas baba. Sabi ko, hindi pa ito ano sa ano. Talas na. Taas baba. Yung sa may salog man. Nakasan ko gaya. Mhm. Sa ko ito. Nakatubas mo, sige, dis mo kasang kudan. Sige ko man kabukudan. Ano ko rin nagyan dito sa may liyo. Padag-agi na sa pasakay dito sa ulit. Kaya inis ko po ang dito. Mo naman bagay mo nandito sa taas. Sige, ano sabi? Ano ito, ano yun? Is mag na sunod ko wala ko dali niya. Ito na bilo. Kaya wala na agyan. Yan
lagi sa pasahe din. So may baba na. Oh, kaya di ako natatadong. At sabi ko masabi si Tito, hindi ko iso. Sabi, ako da. Sila, meron ko da. Sabi ko, ikaw nang hikalakaw. So, masarap. Oo. Nagsabi yan. Yung sa bagang-bagang. Yung sa bagang. Ito na kakain. Ito na ka. Madali na kulta ako. So, sunugad yun sa mga. Kalapyas, kuda na silog katali para ano. Ang paano sandang pag lumapag yun. Siya. Sige yung. Hindi rin video. Oye, di ho. Kundi dalat ako. Ang ganda ako nyo. Iko, ito lang sila eh. Ito, tama. May tuwid sabi, lalo kung may tuwid. Nalapad din sa laboy. Sige. Ulen. Nakarapos siya. Bahala. Pakayad naman. Bahala ka mo na. Hindi na natin. Ano lagi na susundan ko. Wakwak eh. Ang gamit ko na niya, kay Papay Sinigang. Rice. Oo. Pero hindi ko na. Dapat na may Papay na Sinigang. Ayun doon na Papay. Ito. Ha? Ito. Puro magabot ko sa iyo. Hindi hol ko. Hindi. Ito. Ano lang sa taxi? Sige, kubi. Oo. Ah, Ito na ko sa layo. Tinilaan. Pero wala mong dugo ng pito. Maputi yun. No? Maputi yun. Parero-ero ko ba mga ang sumaya ang bakit ko. Tulang na. Hubang ang buto ko. Kaya di yun. Sarkas ko din sa kung saan ako kabuli sa taas. Ito sa lugi sa yung pagkakas. Kung hindi kayo nag-bilis kayo, kung mga nakagulong. Sa bulog. Di ba napukpo? Bulig daw ako. Tamaan mo si Pinidalat mo. Ala! Siguro mo sa mga sinagat mo. Naman! Kaya sa Ay, agad. Tara na, ayaw kita. Sa may center
Kapadawas kita kan kada. Umurin ko lang. Asli mo. Ay, asli mo. Muna ko na. Ayaw mo siya. Ay, po. Wow, kamu butas ka daw. Wala man yun siya, Teresa. May beta din ka, ate? May hindi ako dito dahil. Nata niya ni May. Tapos si Tito may pangit. Butay pa nga. Ako kong kasabi. Ah. May, lang kayo, napot na kayo. Wait lang, kayo harap niya ito dun. Bibi Ash! Baka rin mo na sa dada mo ano. Nay. Ay, ang ulat ka na ako mo na dito ba? Nay. Kumain tayo ng butter. Ano? Tara kaya kinain. Gagawa tayo ng butter. Squishy butter. Ganito ang ganito. Kuya, din lang po. Ano tukuto niya din? Kapakal na lang. Bunto ka manay? Bunto ka mo? Bakala ko bilay. Sabihin na sa ati Google. Bakal bilay. Kita Grace. Ulat lang na. Ulat lang. Ako na. Ayaw na daw.
Kita, yan na to kaya lalo si sister. Sino? Hindi na siya. Ah, diri na? Wala na? Saan darating ang mga salita? Kita ano na yan? Dito mapabunto kita dito. Papasyal kita. Doon na pagabot ko magkatuwa ng paramanay na. Mapasyal kita, makuha kita sa mga kaya gana. Kita, makadto kita sa ano baga, sa mga uyagan na mapailing ba doon sa na may nakuha tapos ipipindot tapos yung nakuha na hindi. Ang sa susubin niya, yung arayo naman niya. Okay na yun. Yan na lang. Mabakal na lang kita price. Okay. Maulari ang puto kita. Hi Martin! Thank you Martin! Thank you so much! Thank you so much Martin! Thank you sa likes! Hi naman sibuyas dito. Sibuyas. Yan, sa bawa na po, sino? Uulan mo. Maple. Ay, hindi na pritusan. Hindi na pa po. Hindi na kasi din. Sido. Apa din ang mo yan? Ito na naman. Ako dato. Ako dato. Nagaan hakan. Ikaw na ang birthday ko. Ito balik mo bulit. Nakuha mo. Nakugliton. Bebe. Ako dapat talaga siya. Ay, ito na ano. Tumatampol na. How are you, Alex? I'm good, Martin. Thank you, Martin. Nice to meet you. Nice. Nice to see you too. Ano? We're fine. Dari ko mabasa, wala di comment pa, no? Ito ko lang mababasa. Hi, Sheryl. What happened to your brother leg? My brother leg is Kwan. It's Bobo. Napot kami, may kung ano nangyari sa iyo.
Oh my gosh, my brother, natigbas. My brother, natigbas. Oh my God. Hapot ka. Na, Na ako ah. Natig ba sa English? Napa mo na lang, i-reserve mo na lang. Ang hirap. Oh, ganda sa barangay. The machete like this. Accidentally, like machete, one. Cut her leg. Cut her. May unit ba yun dito? Hindi ko mabasa ang ano dito. Kaya ito na mabasa ko. The size of the one was obvious. Maong ani, naka-translate. Diri ko mabasa ang comment ni Diho. Paano? Oh, ano, malaki. This one is, ano, Very big. Big one. Hi, Charity from Mike. Hi, Cha from Mike. Hi, Christy. Hi. Diho, yan ang live ko. Oh, dili man live. Nababasa ko lang dito. Hi, friend. Si Charity yun. Ay, Bata ni Mama Binyan. Hi, Charity, kumusta ka? Hi, Bam. Libot na, nilalibukan ako. Hi, Christy from Mike. Hi. Ito. Siya. Hi, Charity. Hi, Charity. Mike. Hello, Manay. It's okay. Busy with life now. Same Wow. here. Busy life din. See me. Busy life din dito. Tinaan ko ng orange. We are busy. Teacher. Super teeny tiny. Sister Christy, yes. Super teeny tiny. She's teeny tiny than me. Wala kami didi, comment. Hindi ko mabasa ang comment. My God. Hindi ko maintindihan. Manay Christy is drunk. On cam. Drunk on cam. Hello, miss you. Wait. Tapos niya naman, kailangan niya Gabi, wala. Makulat siya. Wala na, palaban niya eh. Masama din ka rin. Huli na eh. Kugnot. Ay, nagkaroon na ito. Kung bihirapan din. Mga matang po. Ngayon, no? Dili ba tusok-tusok? Magpag-aon na da.
Sabi ko duwa, sarong ka. Dua pa. Sarong na ta, maharang. Sarong na maharang dito. Ah, maharap na si Dada. Sarong mga dito na maharang. Thanks, Dada. Lagi bago ka. Ay, ganda. Oh, dapat ba ano? Ay, ganda. Da. Ako magpadulo, narita ko. Manda mo. Oh. Ikaw nakaliskis. Tara na. Pero at kutsilyo, matarong mo nung... Dito na lang ang dagot niya. Wala kang dan. Ito na sa daywara kita. Wara. Ay, ini. Wala na. Bagan makapalo na ano niya. Parang nang Mama, wala. Mama. Kaya po magpatunga. Mga kami, diyo pa. Nauupod pa. Maski gano'ng pagkurang mo. Oo, tapos na, lakad na sa mga Dad. Sorry. Sorry. Just buy that one. Thank you, Jason. Hi, Manay. Basyon, hello. It's been a long time since I saw you. Hi, hello. Si Charity. Hi, Chan! Kumusta ka na dyan? Kasama mo ka na naman. Kita, naduhong Ang ulo gini, bebe? Biring, nagpalit na
Patit, pera. Kuda to. Ubus yan, ma. Ito man na isda. Ma. Ubus yan. Ma. Matod ko na kita. Ma. Ha? Ubus yan. Okay, my so busy with life. Are you going back? Uli siya sa Taiwan, 31. She's going back in Taiwan, July 31. Ano yung mag-aakam? Ano yun? Daingan sa mag-iinit. For you now. Pero may plastic na ako ka ng tita. Ayun. Ay, basic. Gloves ko. Tangan sa mga lang. Hello. Sikayin mo na lang. Tama na si Totoy na gamit si Bunso. Wala Bunso plastic. Ah. Sorry, just busy. Sorry, Ann. Is your brother finishing your new door today? Yes. Ano, window. Window. Finishing, half finished today.
Yes. Is he closing up the old door opening also? Yeah. I hope today finish today. I hope Han close and open to close open today. Oh my god. Look back on the big bones. I hope so. Because I wake up late. Maybe tonight you can finally put your scooter inside. I hope so. How I wish, please. I hope. Please. Ito nakala ko pa sila ang last try pa to. Nabuli na sila si Rajamin. Naglarga na si Rajamin. Jadi, dugo-dugo na maglalagad ka. Kaya naman si Jerome, nakagat ka nga lupi ha. Sino? Jerome. Ano ba yan? Dito, mas. Sinama to. Diba mga injury ah. Asa. Ayan na.
Barkada yun. Kusog yun. Ha? Pakusog yun mo yun. I hope so. Sorry, let me see. Serious yung tubo. Kaya wala yung sa paa niya eh. Pag bigyo doon, biglang sumirit. Ano yan, yung ugat. Oo. Thank you so much for watching. 24 likes. Thanks. Ito, makasag yung dito ba niya? Ano yung makasagpuan? Sige lang ito, pag sinasapsik na ito, ano yung Ha? may gulay. Wala kang pala na pwede. Oo, pag nakaw niya, nakugatan ka eh.
Sinatipos. Na, ano yun, dapat mabuto ka na siya. Kahit parang ito na. Madod. Ang t-shirt, ang tingin mo ang t-shirt. Okay. Basta mao. Pag ano, seryoso. Darating ang mga miss you too. Miss you too, my love. Tawag. Nagtatawag. Pagkabalik ko naman ng sila, hindi ko kung yung nagtatawag. Ano ba siyan? Nagtatawag. Sexy girls. Sabihin mo ang bata. Kasunod. Nagsumukay ko pa kanina, naganahan pa. Gusto mo nagsunod. Ayan, marami sa akin. Miss you, my love! Kaya na. Nandito na again. Calling, calling.
muna na. Okay na. Nagpong ko. Oo, sige. Thank you sa likes. Ano ba din? Parang dumulas. Parang dumulas. Galing ako. Nagano ka ng... Ito ko yung pang-ano pang ano. Pang-power. No? Yung pang-ano pang power. Pagdada ka na, maghuhugas. Sarang guna ko nga maghugas ang ilang. Sige, pausa na lang. Wala. Nasib mo, nasib, nasib. Bakit pa rin ang pansakontot mo? Suman, butang. Mukhanin na ako, butang. Parehas kami ni Jerome sa City Sinira. Ha? Parehas sila ni Jerome sa City Sinira. Kailan sila? Uy, pati ang kulo. Dili alam ko yung anak ko na. Ano lang? Ano lang?
Kay hatod si Bian. Nagabot na uli, na. Opo. Hindi na dali sa jams? Badi halos sa sarili, halos na ito niya. Badi ano, lawang na. Bato, haluli pa. Haluli pa. Yummy. At puno na yun ba? Yung ganyan. Thank you. 6 people in the house. Hi, Phoenix. How are you? Ay, look, nag-ibusay. Ay, Hi, Phoenix. How are you? I'm okay. I've been working on my house. See me here. Lots of work. So beautiful. Hi, Phoenix. Thank you, Phoenix. Hey, babe. And hello, Mike. I miss you all. Miss you, babe. Oh, sige na. oh, ikot ka na. Pagkukara, babae.
I've been going to bed early lately, so I have not been to Fed channel lately. I have to go to bed early to beat diet. Okay, thank you Phoenix for joining here. Thanks a lot. God bless. Again. Tagal ko nang tinatago. Yep, nakaon ka na. Ang pagulay. Hindi ka na nakakaroon gulay. Ito na Hindi sa'yo ng gulay. Dapat makakaroon. Kailangan ko pa ng gulay. Kakaroon mo. Natapos pa lang. Ito mo bagang pisay. Hindi ka maaari dahil hindi ka sa Ito mo bagang pisay kangkong. akin. Hindi na ako kasi. Kaya nalagos mo. Kain na. Mama, nalagaan mo. Please like, subscribe to Sheryl Ohm. Thank you, Phoenix. Thank you, Phoenix. I'm doing good. Been working on selling everything to get ready to move to Philippines with Sheryl. Hopefully, we're going to September. Yeah. Thank you, my love. Oh my, that's wonder. I'm excited for you. Cheryl's a lovely lady. Thank you. Thank you, babe. Blessing to you, but thank you so much. Thank you. God bless us.
God bless us, everyone. Hi po. Ay, kita ba si Mama? Kain. We're going to eat na. Nagayos kami ka lahat. We're going to eat, guys. Ah, nakita mo na yung Rodel Bakit ba dyan? Okay na. Kaya yung bakit ko, nakita mo? Hot. Super hot. Oh, thank God, goodness. He sent me a message earlier. He's out moving his mountain now. I don't think he feels the earth because far enough away.
I hope everyone safe. Did you hear from Fred? Oh my God, what? Oh. Earthquake? There's been 4 major earthquakes around the world in the past day. Last one in bottom of Sim Island, Fred live from. The one in Venezuela was terrible. Oh my God. A lot of people died and massive damage in Venezuela. Terrible there. My heart goes out to everyone there. Hope Dati everyone problema lang dito ako. safe. I've been so busy without Sky. I never heard. Me too. I never heard. Hope everyone's okay. Hi, Sir Jeff. Sir Jeff. Share with me, please. Cards are Derek. Jones. Hi, Phoenix from Sir Jeff. Hello, Jeff from Phoenix. What's going on? Derek, hello from Phoenix. What's going on? What's going? It's a song, Tara. Phoenix, check the news. Venezuela is really bad shape. Oh my God. Tita, Yes. maupod daw si Ate Cassie. Bakit? Hindi ko naman alam yan. Maupod, dito nga, papunta ko. Monitor lang ito. Wala na isip ang nakaya. Putong kita. Kita ma'am, Putong kita sa ano. sa, Ito. Huwag nakita ka siya. kaya ka diri kita pasya. Ano? Kaya ka diri kita pasya. Ikaw, si Jam, ako. Tulo lang yun. Tulo? Dua. Dua lang nga ni pas ang driver. Upat na. Hey, maupod ako. Kaya nga ni, di kamo lang ni Kuya mag-grab. Pwede rin nakita ka siya sa ano. Mamotor lang kita. Ay, oo. Mag-agdag. Para sa dati nagpasusubukan ka kami lang yung natuwa ni Kuya nga magparibit ng libre. Hi, my friends. Sabi na. Venezuela had earthquake. Yes po. I don't have TV. But I will see on YouTube. We have TV here but I'm busy. That's why I never... the U.S. military is sending supplies and support to help Venezuela. Wow, that's great!
Dalawa na yan. Hey Jeff, how's things, my friend? So nice. Kailangan. Dapat kailangan. Miss you, Cheryl. Miss you too, Felix. Miss you. The earthquake in Philippines hits same area as last one south on Similan as spread, but down the south end of island. And ano, hi, Sir Bell. Sir Bell, hello. Hi, Ponan. Philippines. I'm the land of Philippines. Sir Bell, busy day. Laundry day. Cleaning day. Something like that. Getting married soon. I'm engaged.
Bye-bye. Have a wonderful day. Thank you, Sir Bell. I need to kuhan. I need to call my hubby. Thank you so much for joining. Bye-bye.